Hello, sir. Hello, Brad. Hello. Ay, sir, pwede ka ma-disturbo kadali, sir? Live ka sa Ronda Probinsya. Mga gamay lang, gamay lang. Gamay lang. Oo, Sige, sir. Brad. Okay, murag busy ka ba? Murag na-appeal kag sugat sa mga tulo ka mga governors sa Kapitolyo. Wala. Ako si Brad. Ako dito sa kanang first meeting karon sa Philippines Spain. Video man doon. Okay. Yes, sir. Oo, niya nag-preside karon doon si Vice Governor Mark. Oo, tama. Mo din ay. Ako to start naman, Brad. Ako to start ba? Sige, sir. Kadali lang kayo ni sir. Okay lang, sir? Sige, Okay. Yo, nasa linya na to karon si peso manager na to, Rolly Impas. Sir, kalabot aning 50 million nga tabang gikan sa Dole nga gi-turnover na kagahapon during the Monday convocation sa Coliseum. Sir, unsay pamaagi nga na hunahunaan ni Governor Dodo Cagas para sa mga beneficiaries o kinsay mga beneficiaries nga posible nato aning mahatagan og pila ka buok, sir, sa 50 million, sir. Daghang kayong salamat ako kaabang Mike ug sa pagkakalisod na naminaw. Daghang kayong salamat para hatag og gayon na nga atong ma-inform ang katawan sa Davao del Sur may tungod atong gihatag nga assistance from the Department of Labor through Secretary Bilio. Masayad makita kaabang Mike nga si Secretary Bilio doon nga higala sa itong Gobernador Douglas Cagas, of course, sa pong Congresswoman, Madam Lady Cagas. O ganisla, kaabang Mike, that is why ang Davao del Sur gitagaan o additional nga 50 million para sa internship program or GIP, no? Government internship program, tawag ato Mike, but in the form of emergency employment. Okay. So, katong 50 million na ceremonial turnover kagahapon, i-download ko in the week sa ato ang treasurer sa provincial government. Okay. Para masugda na o kanang discourse pag-abot sa purpose ng mga pangato, no? Ang purpose sa ato is kung nag-ingon kaniya GIP program in the form of emergency. Alang sa katauhan sa Davao del Sur nga labi na gitong naapektuhan sa linog. Opo. Nga ang ilahang pamilya naguba gid totally ang ilahang panimalay. Alright. No? Sila ang first priority. Napay super gamay kapag sigurong partial damage. Pero ang priority gid ni Governor Cagas katud yung totally damage nga pamilya. And then i-identify na siya initially karon sa itong mga department governors, pero ang atong mga leaders sa matag barangay, ang mga assigned executive leaders sa matag lungsod sa barangayan, upang kaya dili man nabadungan na yung tanan kaabang Mike. Yes, no? Yes sir. So, nanay initial listing karon nga gisubmit sa kita muna mo ko gitagaha ang deputy governor, so nakasubmit na almost deputy governors sa province sa Davao del Sur. So, during the executive meeting kagahapon, akong ginansigog na ni-strict nanatay movement sa itong skills training when it comes to masonry and carpentry, then partly planning. Okay. Kaya electrical man ko, medyo taas. Ayo ba? So, maybe, kung na-interesado, di have to get okay, ato nang kurso. But pero, we have to prioritize the masonry and carpentry. Masonry, carpentry, o ang plumbing? Plumbing, yes. Okay. Gusto mo gunigo ba nga, ang kwarta nga i-download sa Department of Labor, gusto ni group meaningful ang paghatag ini sa katawhan. Opo. Tungod kay aside sa dili bitaw ordinary bitaw common mic nga manilhig lang sila. Kuman after 10 days mudawat na sa 300 pesos sa 10 days almost 6,000. Kuman na. Wala na. Gusto ni group na ay tagaan sa ibig pagit ang value ba? In the form of skills training, lagi na sa masonry carpentry, kay pinagi ni Ana, daghang kayo gipiktong nitabo ng buwan, aside sa nga mahimo na silang panday sa paglingon nilang panimalay, later on, pwede na po sila ma-hire, sa kunaw, ma-hire nilang magpapanday, magpamason, di ba? Wow. Oo. Makaano, income. Number 2, tungod man gud sa build program sa opportunity sa nasod, sa Duterte, dako kayo posibilidad na kana atong gitrain sa masonry carpentry ma-hire na sa mga contractors sa mga project nga natungkit ni Congresswoman Cagas o of course sa mga proyekto sa Tuwang Kapitolyo dito ay Governor Cagas. Wow. So isa na sa mga butang ilang makabenepisyo. Then maybe isa kung napag-interesado, hindi man ko decide man ko usahan mo sa bang Mike.
Mm. Kaya naman ko yung mga crisis society o bang nasod, bago yung mga tao kasi ako na magawas, Oo. malimpalab yun ba? Tama. So, through their skills, kailang ma-earn, pwede ko nila na magamit pang gawas. So, Okay. tulog ka po no? Aside sa personal yun, ang pinaka-purpose ng ginigoban mahimos lang, hindi na kaysa madak gastos pag-repair silang balay, pag nanasa yung mga materyales, di ba? Mangunay naman sila trabaho, sila na may maunay. Yes, sila na yung maunay panday, sila na yung maunay. Sila po mismo, makabalo na po, dahil nga sa kining siminto, masonry, kabalo na po sila, kung sa'y dapat sa mixing na dili kasaw, na That's dili right. kabungkad. That's right. Labi na, sige, uyog-uyog karon ay mga aftershocks gihapon. Hindi mo siminto, dapat amo ko ni sa proper mixing sa balas. Correct. O sa akin, labi ng mga pagbutang po sa mga kabilya, eh di ini basta-basta, para sa magpipit, tanaw sa netabo, di nangabungkag, ginoon. Nagyot. Diba? So, Tinood. nang say proper measurement, nang say proper description, as kung say dapat mo. Kasi nag-sa siminto, Unsa nga mga kabilya ang gamiton, unsa kadak ang mga kabilya ang gamiton, ingana na sa training, na sa training. Unsa po ang distansya. Distansya po, importante. Pagputo ng imo ang kabilya ikaw na group. Lagyo kayo. Lagyo po kayo. Hindi Tipag lagyapon. So, magamit na sa training. Masayra na nila. Magamit na sa training. Oo. So, kining as early as first quarter or early this month, partly blessing po na itong itungod kay aside sa tabang na nadawat nato, nadawat sa probinsya, ang automatic po dayon ba, ang opportunities, ang value sa masonry carpentry, ilada yung ma-adapt. Mga pila ka adlaw or pila ka bulan ning training, sir? Ang training ato gina-target is 15 days lang gid siya. 15 days. Pero kung sobrang galing ni siya, well, that could be beneficial gihapon on the part sa trainees. Kay additional skills man to, learning man gihapon na siya, di ba? Okay. 15 days na, ihunong na po na ito kay wala, di ba? Opo. Pero ang target na to, 15 days. 15 days. Okay. Sir, paghuman sa training, sir, na sila'y makatunan, napa sila'y madawat. Yes. Pila, sir? Aside sa learning nila, yung duhan pag-wisag 396 pesos. So more or less na sa mga almost 6,000 or 5,940, 12,940 ilang madawat at the end of the training. Okay. So, di ba? Mas gaan ang ilang kwan. So, ang gusto lang ginigop na kaya lang, mukapang isla kay dili muli para sa ako, dili muli para kay group, dili para Manila. Para sa ila. Makabilib lang, sir, ba, no? Kay naagi mga ingana nga idea ba nga pwede man di ay nga dati atong nasairan na silig-silhig lang. O magsilhig, wala na. Kini gwapo kayo nga idea ni Gov. Ang training nila atong carpentry, masonry, and plumbing. Sir, how about ang mga babae? Actually, kasi karon nga tayo ang good. Sa pag kining masonry carpentry, interesado sila. Pwede man gyapon sa training niya. Pero kagahapon, na-raise mo kinang issue nga napay mga laing programs, no? Nung siguro, next batch ng mga other training nga pagkabuhato na ito, kung ang priority ni Gov is matapong dis lang nga para ma-build ang ilang houses, ilang mga panimalay. Ay mo maginay focus karon. Yes, sir. Pero as early as now, ito yung tulo ka program na importante kayo ni Governor Daga. Okay, sige. Nakuha na to na. Sir, mga pila ka mga beneficiaries na to aning ma-cater sa 50 million? More or less nata sa mga 8,300 ka mga beneficiaries. Kadaghan naman di ay? 8,300? Yes, grabe, daghan naman di ana. Nagana dako kay ning dako. Next week obang Mike, mag-start ang training sa Sulok and Padada. Sulok and Padada. Yes, Sulok and Padada. Magsubok-subok na tayo ang training next week. Sige. Ako paning i-arrange karon sa manahon then ginan na ko siguro nga next week na nag-movement ang ihang ang training nga iyang gusto nga itabo. Okay. Sir, unsay ilahang requirements? Ang pinaka-basic na requirements ng yun, kasi siyempre, naman kita yung mga requirements nga dapat comply. Opo. Number one, pinaka-basic is, kailangan at least high school graduate. Okay. No? High school graduate. Siyempre, lagi kayo proof high school graduate ka. Number one, yung proof is diploma
or siya, kung napato siya. Diba? So, kana siya, high school graduate or ALS graduate or senior high school graduate. Una siya yung pinaka-minimum. Pero kung wala po kayo proof na graduate ka sa high school, dili di ka pwede maka-avail. Kaya naman tayo mga liquidation ng pagkabuhatong ini, i-submit mo sa tanang dokumento, i-submit ang siya sa Department of Labor. Okay. Kung siyempre, kung yung elementary graduate, di po na sa pwede. Okay, based sa guidelines, ni ko daw na ganito at least high school graduate. Kunya, wala po limit sa edad. Normally nagod ang GIP, kutob lang 30 years old, 18 to 30. Pero karon 18 to bisa pag 13 anyos ka, basta kay kaya. Able pa ka, so qualified pa tanan, qualified sila. Tama. Pero nalang yung mga requirements nga dapat i-comply. Alright. Sir, sa giingon nimo kaganina kay si Secretary Bello, suot niya igala nila Gov o niya additional na lang ni kato dayong una, sir, kumusta man tong unang tabang gikan sa Dole? Well, katong primero nga gihatag, ang Dole magito mo nag-shield, no? Kita lang itabang ang tag-identify, itabang ang tag-profile sa mga beneficiaries nga, katong mga mall workers, katong upang mga farmers nga affected, pantila, so sila itong itabangan. So ang Dole ako mo ni-shield, but this time, it's different. Ano naman, ang provincial government ang mismo ang musildo. Tanan. Ang Dole, monitoring lang sila. No? Monitor lang sila kung na-implement pa o tama. So, diyan lang ang level. So, as to identification, as to collecting of requirements and sweldo sa mga beneficiaries, ito ang provincial government. Alright. Sir, siguro lastly, no, kay kabalo ko nga nagdinalian ni ato ang oras karon napakay meeting giatinan. Sir, naagyo mawasan niya na ay mo reklamo or na ay mo saway nga moingon nga pinili. Sir, unsay mensahe nimo anang moingon, sir, nga pinili ng makadawat ana? Dili man niya sa ingon nga pinili, no? Tungod kay number one, sa kung naging niya, napay mga requirements nga gina-comply. Ikaduha, alangan naman po kung ganang paboto itong maulahi. So, partly, person, kaya nakita na to, kung mauna ka o ganang comply sa mga requirements, pasagin makonjud ka. Tama. Wala ni siya, ako lang karohon kabang may, kining programahan ni wala ni gipili. Di mo talaga wala sa mga gagas as long as you're interested to learn skills and earn partly. Aplikado ka, wala qualified, wala ko sa gipili ini. Wala ko nag-advise si Gug nga, uy, ang dibutaran na ako muli tabani. Tama na. Para ni katanan kabang may, kitang tanan ni bukas wala kitang tanan apektado sa maong kalamidad. Og siguro, sir, dapat mo sabot po tong mga supporters kay kini kasagaran problema katong mga nibutog gid bitaw mga supporters sa mga kagas unya naulahi sila, wa na sila naka-avail kay naulahi, musabot na lang pud sila nganong wa sila nakuha kay first come first serve man eh. Yes, pero ato pong karoon po sa kabang Mike, number one gid ato pong tabangan, kato po yung wala pud naka-avail since last year. Diba? Oo, tama. Nanabit na tabangan last year. Okay. Sa programa sa Department of Labor. That's good. Unahon gyud tong kuan. Unahon gyud tong wala pa ka-avail. Nindot na, sir. Yes, katong wala pa gid naka-avail, katong yung wala gid nakadawat og emergency assistance last December, November to October, at November to December. Tapos sila second priority na tong last year nga nakadawat. Unahon kung wala pa nakadawat. Tama. Okay, nindot na. So, kung may mga additional information or queries kabang Mike, no? They are free to inquire sa opisina tungkol kinabi to ang mga forms sa office o katong ubang mga requirements nga dapat nila i-comply. Okay, sige sir, kay murag dako kay ning obligasyon especially sa imuha karon, sir. Daghang salamat og laban na kita. Laban. Okay. Yes. Salamat tayo kabang Mike. Daghang salamat, Sir Rolly Impasto, Peso Manager. And good morning. Salamat sa imuhang panahon.